Dito tayo magkakawatak-watak niyan eh. Tulungan mo, tulungan mo. Oh no! Tulungan mo. Stapugan muna kami dito sa Gumaka kasi kakain muna kami. Shout out kay Mang Yang Gala. Dami ng motor ang tumalon dito. Kasi ang ganda ng kalsada, tapos biglang ganito. Oh no! So yun mga ka-journey, dito tayo dadaan sa bypass road ng Gumaka. At nasa tuktok ng Kalawakan. Kami no, lakas ng loob mo no. Ano ba pakialam mo? No! Wow! Dito na kami sa Calawag, Quezon. So papasok na kami ng bayan ng Calawag. Dito na kami sa Tabugon. Bakbaka natin! May tanghali na! Sa Camarines Norte, road pa kami mga ka-journey. Saan ka punta? Yeah, delikado, masalubong mga ganyan. Pasok talaga sa guhit yung unahan yan. Kaya naman mga ka-journey, makikita niyo yung ganda ng kalsada. Oh. Pinong-pino. Oh! Oh! Oh no! Ano yan kayo? Nag-overshot! Nag-overshot si Oo! Ayan, magandang gabi mga ka-journey. So, hirap na kami. Salukuyan na kami tumatakbo at binabaybay namin itong Marcos Highway. Ayan, magpabagas muna kami dito sa may Ciel Pudon para full tank muna kami. Dire-diretso na yung biyahe namin. Puntang na natin. Okay na. So ayan mga ka-journey, nandito na kami sa Antipolo, dito sa may Baliti Circle ng Antipolo, going to Teresa and Morong na kami mga ka-journey. Ito yung Baliti Circle ng Antipolo. Ayan mga ka-journey, dito na kami sa sa Arco ng Pililla. Ayan mga kasama ko. Ayan Pililla. Time check 11:14 na. So tuloy na kami ulit. Ayan mga ka-journey, dito na kami sa Lumban, Laguna. Ayan, so maliwanag dito. Kaya dito lang tayo nakapag-record. Time check natin na 12:39 na. Ayan na. Andito na kami sa may Pagsanhan, Laguna. Ayan yung historic house. Ganda no? Historic house. Isang ilaw. Tawid na tayo na Pagsanhan Bridge. 1 hour later. So ayan mga ka-journey, dito na kami sa bypass road ng Lokban, Quezon. Yun yung pit road, palatandaan na nasa na tayo, Lokban. Ayan, ito yung rupa Wakiwaki. Shout out sa inyong lahat. So ayan mga ka-journey, dito kami sa Giant Gas. Yan, nagpagas muna yung mga kasama ko. Ang daming rider oh. Napauwi din ng South Bicol. Sana sila? Sumunod ba? Dapat sumunod sila sa akin. Kasi maipit talaga tayo yan pag di tayo sumingit-singit. Ito, nakasunod. Kaya pag gumilid tayo ng gumilid, baka may pako eh. Pako na. Hingi lang ng konti eh.
Ito na. Ito na. Ito na sila. Tayo natin. Oh, ba't makalusot naman sila. Ano ba pakialam mo? Boss, kabila! Kabila kayo, kabila! Kabila! Tara, andyan lahat. Sunod. So, ito na mga ka-journey yung sinasabi. Dito pa lang to. Oh no! Wala pa sa ano ng pagbilaw. Bungad pa lang. Ito na. Ito na yung bubungad. Traffic agad. Ginusto mo yan, Wala eh. Nagpasarap. yung pabalik, sinalubong na. One lane na lang. Dito tayo magkakawatak-watak niyan eh. Dito tayo magkakawatak-watak niyan sa pagbilaw. Hindi totoo yan. Check tayo nito. Traffic malala. O yan mga ka-journey ha. Malinaw na malinaw yan. Kabilaan. Wala nang ano. Wala nang northbound. Puro southbound na. Boss, pahingin konti ha. Mauna kami. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan, eh. Nakasunod sila. Nakasunod. Grabe. Wala nang northbound. Puro southbound na. Pahingin konti. Paamot. Paamot. Salamat. Ito na mga ka-journey oh, yung Greenwoods Village or subdivision. Grabe. Traffic malala. Parang naulit lang yung ano 2022 ah. Paano masabi? Andyan lahat, nakasunod. Ha? Sino na iwan? Nasaan sila? Ayan na lang po. Ano sa'yo, pe? Ano sa'yo? Kape puno. Kape puno? Tumbler. Lugi sa tubig sa'yo. Discount yung tubig kasi maraming tubig dito eh. Batis. Magandang isip niya ate. Kilala kong kaliskis mo, oy. Gano'n ate? Lot! Ang bubula pa eh. Sigin mo yan ah. Sigin mo yan ah. Sigin mo yan ah. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Lugis. Pe, yung isang baso lang ang libre diyan, bayaran mo yung sobra niya kasi ang dami niyan eh. Dalawang baso to po eh. Dalawang baso to po eh. Okay. O kaya kami isa, lugi sila sa tubig. Paano masabi? Kaya mahal yung gas ngayon. Baka sumabog naman yan, mainit yan, inaalog mo. Hindi totoo yan. Pagbukas mo, Dadagdagan na ito sa tubig. Magbubuhat mo yan, hindi maunok yan. Magbubuhat mo yan, hindi maunok yan. Kulang pa ito. kulit din yung tao na ito eh. Meanwhile, Ay, nakakatakot dito eh. Yung pababa na nga, bilis pa ng takbo. Kalusong na nga eh. Ang bilis pa rin ng takbo ng 4-wheel. Pag nawala ng control yan, yari. Sa full. Ayan o. Sigong-siko dito. Hindi ka nagdahan-dahan dito. Kailangan engine brake ka lang dito. Ganda ng barrier ano. Tulid oh. Talagang dudulas lang yung ano dyan. Yung sumagsad, dudulas lang. Hindi totoo yan. Dapat to siniminto na lang lahat eh. Ano ba pakialam mo? Babakbak yung ano, palto. Pababa na kami mga ka-journey ng Atimunan, Sigsag. Ang ganda na ng barriers dito sa kabila. Talagang tulid na. Pagka may nawala ng control dito, ano lang yan, dudulas lang. Hanggang makarating doon sa baba. Diretso lang. Hindi siya makakasampa dyan. Alam mga kotse, hindi mo nakalaglag dyan. Ang dami ng bakal dyan oh. Tulid yung bakal. Di ba? Ang ganda ng pagkakagawa. Nakatrisira lang tayo eh. Lola lang yan. Pa-engine brake lang tayo. Alalay lang ang tuwino.
Haba eh, no? Galing na nakaisip na ilagay, ano? Ang galing! Ang galing! Iikot lang yan, dudulas lang. Yes. Nandito na yung malaking puno. Palatandaan na palabas na tayo, mga ka-journey. Diyan na sila lahat. Kasya. Aray. Nahalangan kayo? Gilid nyo muna dyan eh, oh. Dyan. Anong masakit? Masakit yung paa mo? Pagkakandaman mo, ganonin mo. Yung kamay ito. Nakakatayo ka? Kaya mo tumayo? Sige, ano mo yung paa mo kung makakatayo ka? Kaya? Pakiramdaman muna yung paa mo. Upo muna. Gilid mo muna na yung gilid mo. Bawa naman. Ano mo yung kamay mo? Igalaw mong ganon. Pag kayang galaw, ano lang yan, naipit lang yan. Ano paso? Hindi uneven tong ano to, kaya napaibabaw ka eh. Nakakabilo sana ako, gusto lang yung manong ko. Ayun nga. Side stand eh. Yan naman yung side stand mo. Umaandar pa. Hindi. Sige. So, higpitan mo na lang to. Higpitan mo na lang. Saan ba kayo uwi? Kalawag. Side stand mo, sir. Side stand mo na. Side stand. Ito, alalayan mo na lang na ano. Nakapag-throttle ka pa naman eh, oh. Yun nga lang, dahan-dahan ka na lang. May hazard ba to? Okay naman yung panel mo. So, tanggalin mo na lang to para hindi sagabal. Uneven kasi yan, talagang delikado yung ano na yan. Dito sana ako mag-ano. Alalay ka na lang, sir. Alalay mo na lang, kakating lang kayo. Mas malapit naman na eh. So, tipan mo naman to. Kaya pa naman yan. Kaya pa yan. Yun. Stop over muna kami dito sa Gumaka kasi kakain muna kami. Shout out kay Mangyang Gala. Pato, pansit. Dito, pansit-pansitan pa lang. Ito yung mga ito pang tulong nandito. Paano masabi? Ito ba yung saan to? Wawa yung babae kanina, no? Okay lang. Ito yung mga menu namin. Yan. Ito na. So, kakain eh. Oh, Waki. Okay. Meanwhile, Yan, ito yung mga pugi. What? Check mo na dito sa Gumaka. Para may remembrance man lang. Yan. Tapos na namin kumain.
ka-journey, let's go. Takbo na kami ulit. Yan. At kami ay nag-breakfast lang. So takbo na kami ulit. Dito kami sa bypass road ng Gumaka dadaan. Pagbalik na lang kami dadaan ng bayan para masilayan na lang ng mga kasama natin. Okay. Ayan mga ka-journey, ito yung unang release ng train na ating madadaanan dito. Ayan. Ito, madami nang na-disgrasya dito. Paano masabi? Kaya dahan-dahan lang. Madami ng motor ang tumalon dito. Kasi ang ganda ng kalsada tapos biglang ganito. Oh no! Dami nang bumalintong dyan eh. Hindi totoo yan. So yun mga ka-journey, dito tayo dadaan sa bypass road ng Gumaka. Kaya natin dumaan dito. Yung bypass road. Tignan natin kung gaano kahaba to. 6:37 tayo pumasok. Ang ganda ng kalsada. Hindi nga lang espalto. Hindi pwedeng persayin ng makina dito mga ka-journey. Kung yung kutsi nga dahan-dahan yung isa. Lalo't may angkas tayo. Tamang lang. Tamang makaakyat lang tayo. Para safe naman yung makina natin. Mahirap. Wow, ganda. Maganda. Ito na sa tuktok ng Kalawakan. Yan, ganda oh. Enemy spotted. Ba? Taas pala nito. Oh no! Kami no, lakas ng loob nun oh. No! Wow! Inupit! Hirap na hirap nga yung 4 wheels eh oh. Gagapang tayo doon kung dyan tayo dadaan pabalik. Oo, gagapang talaga tayo. Ginusto mo yan nagpasarap Ako pa naman pag ganyan, hindi ko pinipil sa makina eh. Kawawa. Baka imbis na makarating, hindi na. Ganda talaga. Sulit. Taas ko oh. Oh no! Wala, makabilo tayo dyan. Oh no. Wow, haba nito. May kasalubong. Sa patay, gapong tayo. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Oh no! Gapang boy, gapang. Ay, ewan pa. Gapang. Grabing gumawa nito, ano? Ganda talaga pala, ano? Kaso pagbalik talaga dito, gapang talaga. Ang taas pala nito. Oh, ubos ang pino mo dito. Pag ginamit mo lagi. Gaya na, gamit na yan. Na-experience din tumaan dito. Papanood ko lang to sa ibang mga vlogger eh. Ngayon, nadaanan ko na rin. Maganda nga talaga.
Oh, matagal-tagal din eh, oh. 37 tayo pumasok. 52 na, oh. Matagal-tagal din ang biyahe mga ka-journey. Sabay pa punta pumasok. So, maganda. Kasi lang, pagpabalik talaga, mataas mo ang kiatit. Lalo na sa mga mobile na tracking. Kaya sa mga tracking, medyo tagilid kapag sa pabalik na Maynila. Taas. Kaya pag pabitong naman, delikado rin kasi mga bulusok. Delikado kapag nawala ng klino. Talagang diretso sa baba, sa bangin. So ayan mga ka-journey, balik na tayo ulit dito sa main road. At least nakalagpas tayo ng traffic sa Gumaka. Post tayo ulit ng Riles. So ito yung exit ng Gumaka Bypass Road kapag papuntang Bicol. Ayan. Ayan yung ginagawang tulay, oh. Yun, yung kabila na yun. Katawid sa kabila. Dito, muntik-muntikana na kami dati dito. Nung sumakay ako ng van. Oo, biglang may nagtawid na tao dito. Dito galing sa kabila, biglang tumawid. Sabi ko sa'yo, subsubang kami sa van eh. Munti ka nang abutin eh. Ang paso. Malaglag ka pa din sa kanal, lalo na. Lalo na hindi ka makadaan pag nalaglag gulong mo dyan. Huwag kayo iiyak. Baligtad ang kaabig niya, baligtad. Paano masabi? Okay, bawi! Gago! Okay. So ayan at Lopez may pasuta kayo mga journey. Ayan. So dito makakatakbo kami ng mabilis-bilis konti dito. Kami na Lopez Bypass Road, going to Lopez Town proper, going to Manila, going to Bicol, Palawan. So ito yung ginagawang Lopez Viaduct. So ito yung binabaha mga ka-journey kapag rainy season. Dito yung walang nakakatawid na lahat ng uri ng vehicle, sasakyan hindi nakakatawid dito kapag tag-ulan kasi umaako yung tubig dito. Kaya ginawa ng ganyan, viaduct o flyover. Dito na kami sa Calawag, Quezon. So papasok na kami ng bayan ng Calawag. Ayan. Tapos muna kami. Waki. Yes. Okay. Ay mga ka-journey, Calawag, Quezon na kami. So yan, ito yung sitwasyon ng kalsada dito sa Calawag, Quezon. Ayan, oh. So, alon-alon ba? Diba? Tungka. Yan pa. Talagang mapapaalon yung motor mo. Ano ko antok na. Ang nabigla Bakbakan natin! May tanghali na!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sa Camarines Norte, road pa kami mga ka-journey. Dito na kami dumaan. Mga kaluwag. Paano masabi? At medyo maganda ang kalsada. Pino. Walang kasabay. Bola lang yan. Malinis. Kaso, bagal yung kasama ko. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Ano, ang ganda ng kalsada oh. Diba? Hanggang mapapakbak ka dyan. Wag. Yan ang mga kalsada. Diba? Unahin natin sila. Unahin natin. Napapagod akong mag-back-back. Unahin natin sila. Kung ganun takbuhan, di ando na tayo. Ano? Gilid mo na, gilid mo na. Nay, gilid mo. Gilid mo. Gilid mo na. Ayan, dito na kami sa Pagalan ng Elementary San Pedro. Ilan ba takbo nyo? Una kayo! Una na! Sige! Bilis, bilis! What? Sunod ako sa inyo! Kaya 80, 80! Nag-overshot? Pumasok lang sa kabila eh. Galing din umaktig nun ah. Ayan mga ka-journey, pinauna ko yung apat. Wala eh. Napapagod ako ka babakbak. Will you please repeat it? Napapagod ako ka babakbak. Tapos aantayin ko. Will you please repeat it?
Tapos aantayin ko. Tapos aantayin ko. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Unahin ko na lang sila. Sila naman yung makakuha na natin ng video. Bola lang yan. Huwag lang mag-overshoot ha. Wala, mahina pa pala to sa sa bangkingan si ano. Tama kayo. Ako naman eh. Ang pangalan niya ano? Ha? Romar? Okay lang yan, at least save yung ano. Oh, gusto mag-overshoot. Ay puta, overshoot! Overshoot! Delikado. Kaya pag may kasalubong. Santa Elena Town. So yan mga ka-journey, dito na kami sa bayan ng Santa Elena, Camarines Norte. Yan, dito kami. Mauna na yung dalawang kasama namin. Hindi naka-on yung ano ko eh, hindi naka-on yung camera ko eh. Maganda lagyan ng caption yan eh. Saan ka punta? Yeah, delikado, masalubong mga ganyan. Na. Pasok talaga sa guhit yung unahan yan. Pagka lumabas ka lang ng content, nasalubong mo yan, yari ka na. Nakakabitin takbo ng mga to. Kasamaan pala nila yan eh. Nag-overshot ipag. Agkas pa naman niya, asawa niya yata. No?
nag-iingay na sila. Paano masabi? Mahalaga pa kitang gusto natin ah. Antok na talaga yan. Mahirap yan. Dapat pahingayin nila yan. Naantok na talaga yan eh. Baka mag-overshot na naman. One hour later. So yan, magandang hapon mga ka-journey. Time check tayo, 12:54. So kanina pa kami dumating dito, kumain muna kami ng tanghalian dito sa bahay ni paring Tolits. So ngayon ay garap na kami ulit para sa aming final destination sa Libmana at saka sa Albay. Silang tatlo Albay. So yun lang at maraming salamat. Okay. Ayan, gandang hapon mga ka-journey. Time check natin 1:03 na ng hapon. Dumating kami ng 11:05 sa bahay ng aming kumpare, si paring Tulit. Nanghalian muna kami bago kami pumunta sa aming final destination, sa aming mga bayan. Ayan, sa Libmanan at sa Albay, yung tatlo kasama namin. Kami naman ni paring John dito lang sa Libmanan. Okay, let's go. Mga isang oras pa siguro mahigit ang takbo namin mga ka-journey. So i-guide namin itong dalawang motor na kasama ko dito sa may tapat ng Bidokong Manok. At yun, mauuna na kami sa kanila. Diretso pa sila ng Albay.
susong dalaga. So yan mga ka-journey, ito yung susong dalaga. What? Ayan siya. Ayan. Dito yan sa may Camarines Norte. Ayan, tingnan nyo naman ang ganda ng kalsada rito. Ayan o. Ano ba? Susong dalaga. Ayan, ang kalsada rito, ang ganda. Ayan yung mga kasama ko. Ayan. Shout out sa dalawa kasama namin. Ayan, naka-hikta rin na 125 saka naka-super 8 mat. Kaya ang dalawang motor, bali tatlo silang magkakamag-anak. So sa Albay ang uwi nila mga ka-journey. So, ito yung naalalayan ko kanina kasi antok na haba ng biyahe namin mula kagabi ng alas 10 hanggang ngayon. So ito na yung bitukang manok mga ka-journey. Ito na yung bitukang manok. Ito yung bitukang manok talaga. Ito. Ito na yun, bitukang manok. Oh! Oh! Oh no! Ay, ay, sa'yo! Natuluyan! Ang bihira! Nakawikot mo! Walang iya! Nagulat ako ito! Ba't nakasampa na doon sa... Walang iya! Talaga naman natin ito! Bakit sindang ko? Ay, naku! Pabuhay natin dalawa! Ay! Ang gasyo! Ang bira! Woo! Naku, ang biyahe na to! Nagbablog-vlog pa ako. Wala, nag-overshoot na. Woo! Alam yan. Hoy! Amulin kayong dalawa. Alam yung dalawa. Overshoot na yung kamag-anak nila.
yung dalawa. Tayo na yung dalawa. Yan, dito kami dumaan sa old na bito kong manok mga ka-Johnny. So yun, sarap ng usap namin ni Maring John. Kasama pala namin isa, nag-overshoot na, nandun na sa may nakatambak na buhangin. Woo! Malayo pa yung biyahe ng mga ka-Johnny sa Albay pa. Nag-overshot! Nag-overshot! Nag-overshot si ano? Oo! Kaya bante mo dito. Gilid kayo, gilid. Sumampa doon sa may tambak ng buhangin. Buti ka muna kapag-pino. Nakakita namin na nakasampa sa may buhangin. Di ba yung unang yung may mga tao doon? Oo. Nag-uusap kami ni Junjun. Siya nauna na. Nung pagharap ko nga, makita ko, pinamintambak na buhangin doon. Mayroon. Hindi naman siya sumimplang. Hindi naman. Ano sabi ko? Nakatulog na eh. Sabi ka, muling ko yung dalawa. Di ko bigil yung tao. Tagal lang naman takbo niya eh. Kaso nagpreno yata siya, dumulas. Kaya diniritso niya na doon sa tambak ng buhangin. Pag-iliwan mo dyan. Paano masabi? Kumagat yung preno. Dumulas lang. Ay, Magaan kasi yan stuck pa kasi yung gulong mo, madulas talaga yan. Kaya wag, Madulas talaga yan. wag mo masyadong pilitin na ano. Kumagat naman yung preno. Tuloy-tuloy eh. Nagtaka kami dalawa, nandun na sa ibabaw ng buhangin, nakatungtong na doon. Bakit? Bangking ko. Nagwak ng preno. Sabay. Dahil dumalas din sa babae. Dandan. Eh, alalayan. Una ka. Una ka na. Malayo-layo pa yung biyahe nyo. Mabuti ka mo, hindi siya na sad-sad. Ay, buhay. Ayun, mabuti na lang mga ka-Johnny, ano, pag-preno niya, dumulas lang daw yung gulong niya. So, bali, dire-diretso pa rin siya. So, kaya napunta siya doon sa may tambak ng buhangin, sa may gilid. Mabuti na lang may buhangin doon kasi swerte pa rin talaga. Kaya hinabol ko yung kamag-anak nila para tabayanan nila. Kasi
Ang layo pa ng biyahe nila mga ka-journey. Mula dito sa Pasig siguro mga nasa 5 hours pa hanggang Albay. So kailangan dahan-dahan lang talaga. So, delikado. Ang ilan na yan kanina, nung nasa Labo kami, dumulas din siya. Yan, basa pa naman yung daan. Ano? Ha? Paalam lang tayo. Mauna na kami ha. Ingat. Mauna kami. Oo, una ka. Kaya ano na natin, lagpasan na natin. Ha, una na kami ha. Ingat ka lang, ingat. At una na kami ha. Una na kami. Dito na kami sa bayan ng Lupin. Nauna na kami ni Baron John. May naamon itong mulat. Nagamot kami sa bahay. Ayan, nasa drink naman naman sila ng Albay. Ayan. Kaya naman na nila yan. Ayan, si Baron John. Unahan.
ka-journey. Dito na kami sa Libmanan. Time check to 24 ng hapon. Yan. Yun yung aming mga motor sa kabila. Kumusta ang biyahe? Init. Pagod yarn. Layo pala. Oh, malayo.